litrato. Pinili niya po yung pinamaganda niya. Oh. Pero wala daw po yung mga filter. Here? This one? No, not that one. Not one like that. One like that small one, that big one. Siya pang nagtatakal. Si Bibang. Sa mga Oh. Mukbang. Hey, you, what's up, guys? Today I want this balloon here. So fast. Oh, nagayak na po. Ayan si Ate Julie. Ang kanyang napaka-cute na anak. Si Lance. Dumudugo na ilong namin kaya English. Ayan ang birthday celebrant, si Biba. Hindi ko naman ito ba? Siyempre ako. Ayan sila, Kubek-bek. O, kaway-kaway yun. Ayan si James. Ang aming joker. A few moments later. Sikat na oh. 5,000. 11. Hindi na hapon. Oh. Di ba tayo kakanta? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Manike, yan. Pag walang manike, nasa ka na. Wait, bakit nililito ka sa vlog yan? Ay, vlog! Vlog na yan! May kumisak ko ah! Gagawin yung buhok ko para masunog. Pag nasunog yung buhok,